Hi guys! So, hello everyone. So, ayan nga. So, gagawa tayo ng DIY lantern na gamit ang mga ampaw. So, ano ba ang magagawa ng ating mga ampaw na natitira tuwing Chinese New Year? So, ito lang yon. This is how simple to make Ampao lantern. So, syempre, ang gagamitin natin ay ampaw, gunting, tassel, yung tassel to, and yung red thread. Yan lang ang gagamitin natin. Syempre, pang sabit pa. So, mahina yung boses ko kasi andyan lang sa likod yung ako ko. Ganito yung itsura niya. Star. So, ilang piraso ba? So, ang gagamitin na natin ito is apat. 4. 1, 2, 3, 4. So, ang gagamitin natin ito sa 4. Gagawin natin ganyan na, i-fold, tapos hatiin natin sa gitna. Ayan. So, hati na sila sa gitna. So, ganyan na. So, yan. So, ang pag-fold nito, simulan natin dito. Then, fold. Okay. I-fold mo lang siya side by side, and i-fold mo lang siya. Simple lang po ang paggawa ng lantern. Gamit natin yung ampaw. So, para makuha nyo ay follow my video yung sunod-sunod niya. So, simple lang yan. Yung ginupit natin niya, sa baba po siya, yan ang ipapasukan natin bawat isa, i-connect natin. Yung hindi natin yung ano na siya, yung nasa taas po siya. Basta follow my video. Basta Sunday Neo N. Making video at Makikuha Neo Yan.
Yung stick glue naman natin, gagamitin natin yung pandikit dyan sa ating lantern star para hindi po sila maghiwa-hiwalay. Paglalagyan na po natin siya ng tassel at saka yung red thread. So, ganito ang magiging itsura ng ating lantern. Ayan o, may tassel na siya. So, iba-iba yung kulay ng ampaw na ginamit ko kasi gusto ng amo ko na iba-iba yung kulay para mas colorful. Pero mas pet ko yung red. Ewan ko sa kanila ayaw. So, hanggang dito na lang nagtatapos ang ating DIY lantern ampaw. So, please like and subscribe mga mare. So, bye-bye for now. Thank you so much for watching. See you next time. Bye-bye.